Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ito guys, papakita ko sa inyo yung aming ginagawang freezer sa ating part-time guys sa labas. Ito guys, papakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin. Yan guys, mga yan guys. Oh my God! Wow! Ito guys yung mga ginagawa namin na freezer. Kaya ito guys yung mga freezer dito. Ayan, ayan. Yan guys yung mga ganyan. Ayan. Ito guys yung mga ginagawa ko. Yan, tinutupi ko mga yan. Yan, ganyan guys, sa loob. Ayan. Sa loob yan guys. Yan, lasura! Ito guys si Heron. Yan guys yung tinutupi guys. Hayop ka talaga! Ang Binubo ganda nila mong guys lalaki! yung yung ginagawa ko. Ito yung tinutupi ko sa bending. Ito naman guys yung yung freezer sa loob yan, ganyan sa paglagyan. Yan guys yan. Ganyan guys ang paglagay. Ito yung pipe guys yan. Ganyan siya guys. Okay, ito guys yung ginagawa namin na box ito. Ito yung box. Ito yung sa loob guys, ito yung sa loob. Ito naman yung sa labas. Yan. Ito yung pinangpuputol namin guys, ito. Gunting. Kasi siya guys, wala kasi akong camera. Ayan. Dito guys ako nagbe-bend. Yan ako nagbe-bend guys. Yan. Dalawang bender doon yung isa. Yan guys yung mga ginagawa ko doon. Yung una kong vlog guys. Yung una kong vlog guys na ginagay ko sa lock former. Ganito yon. Ganito siya. Yan. Yung nilalagyan ng pipe guys, yun ang ginagawa ko. Yung dinadaan sa fabrication ng lock former. Ito naman yung isa yung maliit. Yan. Dalawa yan. Ito yung sa taas. Ito naman yung sa baba. Yung sa ibabaw ito naman. Ito yung dinadaan ko sa lock former. Yan. Ganyan siya guys. Yan guys, ganito guys yung dyan. Yan yan. Kaya yung box guys, yung ilalagyan niya ng ganyan siya. Ganyan yung guys yung natin, lock former natin. Yan. Saka siya guys. Yan siya. Ilalagyan namin ng guys. Ilalagyan namin ng binibin ko yan. Yan guys. Ito guys, marami na akong pundo yan. Kaya lahat yan guys. Ako gumagaway dito. Yan ang trabaho ko dito guys sa part-time. Kailangan guys makuha mo yung dito, yung 40 degree. Dito. 45 degree yan. Para pare-parehas yung yung cutting yan. Pati dito guys, kita nyo yung yan. Kailangan guys maganda yung pagkagawa niya. Ayan. Ano lang butas guys bago ilagay para malam mo yung sukat yung niya. Ganyan siya guys. Ayan. Ito guys, mga tinuruan ko to guys, Ayan.
Starring ka ngayon, idol. Meron. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ayun. Ganito naman guys ang paglagay ng pintuan. Yan, kailangan mayroon siyang sukat. Yan, nakamarking siya. Ayun, eh. Yan guys. Para po makita yung suka niya, para hindi bali-baliko. Yan yung ano guys, may ano yan, meron siyang oil. Ayan. Ito yung pintuan niya guys, oh. Ito. Parang ano siya. Ayan. Ganito guys yung pinto niya yan. Nalagyan ng ano po. Mga ganito guys ang ginagawa namin, no. Pagka tapos na ganyan siya. Pag wala pa siyang pinto. Ayan. Taas. Ayan. Ayan. Ganyan guys sa loob. Ito naman yung ano, ang taga-pukpok. Ayan, naglalagay. Like, comment, share. Ayan, si ano, Baijid Mia. Kaano lang to guys, bagong kalalagay lang ng pum. Ano, kalalagay lang siya. Kaya tinatanggal namin ganyan guys sa paglagay sa loob ng ano, brace. Nilalagyan namin ng brace para hindi magbako-bako. Tinatanggal nila yung ano guys, yung mga bakal sa loob. Ayan guys, ganyan guys. Pagkatanggal, ito guys, papakita ko sa inyo kung paano ko mag-gunting. Gunting tayo guys ng ano lang, tutupin natin bukas. Kailangan guys, meron na tayong ano, yung sukat na maganda. Ito guys, gumagawa ko ganito yung para hindi ano yung sukat natin. Ganito yung ginagawa ko yan. Para parehas. Ito yung dos guys. Ito yung 2 cm. Saka 6 cm yan. Ganyan guys ang ginagawa ko ng sukat. Nandito guys yung 6.5. Yan, masukat ako. Saka 2.5. Ito guys ang ating ano, guguntingin. Gugunting tayo guys ng pin sheet. Kaya ito guys ang ano, paggawa ko yan. Hindi, kakayod na lang natin na ganyan. Ganyan guys, oh. Makikita nyo yung guhit. Kita nyo ba yung guhit? Yan. Ayan guys, oh, yung ano, yung mga sukat, yan. Ganyan guys, oh. Dito natin kakatingin guys diyan, katingin natin diyan. Katingin natin diyan.
Ito guys yung ano ilalagay natin sa baba. Na pangsukat natin. Yan guys, guntingin natin, ipapakita ko sa inyo kung paano yung ano. Ito guys, papakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Ito guys. Yan guys yung aking ginanting. Yan. Guys. Paano ano guys, dito natin ano ibibin dito. Una dito, ibibin natin yan siya. Kailangan may sukat guys sa dulo-dulo ito. Sukat yan. Ito yung kanto niya, ganyan. Pinutol ko yung kanto kasi ano yun, para hindi masugat yung kamay pagka magbibin tayo. Ganyan siya guys. Para mayupi yan guys, para matupi na ano, parang ganito guys. Parang ganyan siya guys. Ganyan ang mangyayari dyan guys. Pag tinupi natin yan guys, ganito mangyayari. Ganyan. Ganito mangyayari guys. Parang box na ganyan siya. Pero yan guys malaki. Sa baba niya. Yung ilalagay kanina yung panggali. Ito guys, ang pupunta nito guys, ipapakita ko sa inyo kung ano. Yung ginagawa ko na dyan guys na pinutol. Papakita ko sa inyo guys kung saan pupunta yan. Ito guys, ito yun. Box ito yung nilagay nila. Dito ko nilagay yun. Yung ginagawa ko. Yan box na yan. Tapos yung malit guys. Ayan guys, hanggang dito na lang. Salamat for watching. Sana magustuhan nyo guys ang aking vlog ngayon. Okay guys.